Nicodemo, Magdalayang, Pisamot Amira at Aksipan, at itimbang may kinapat na pulong kilo. Kinwari ang bangkin ng Jesus at kayabe ng Pisamot Amira at Aksipan, binalot din intelang pangpulong. Pakayang pangiti, pagkakalyan balik Diyos, ikpakapunto. Ating mulahan, inlugan, nung nore, pinato Jesus, at karin at itbayong putputan ay epamigamit. At tinaningaldo, ning kanita, ning pamagsabya, tarikudyo at uling kanapit neman, ning putputan, karin de kitput ni Jesus. Isa Nicodemo at yung pamanyese taring pamilya Tawid Orbe. Ating makapaging organisasyon Japiting San Roque Chapel Community, Nepo Subdivision Pastoral Community, Extraordinary Ministers of Holy Communion San Nicolas Chapel Community, Secular Franciscan Order. Balikan tayo po mo'y pamuntok na po ng kakatamang prosesyon. Una na po ng Spectrum Incorporated, Police Escort, Seriales and Knights of the Blessed Sacrament, Church Greeters and Collectors, Knights of Columbus. Tutuking Carol, Yapit ni Santa Maria, ing Betania. Bintaya Jesus, ing Betania, ing Balen ng Lazaro. Ape pasublian ng Pwede. Nagsadyaning apunan ka rin Jesus. Tinawag yung nagsilbi, Marta, at etong niya, ni Lazaro, karing katulo na ing Loneto. Maria naman inangwayang kapit ng litrong mal na pabangalong purong narado, ispusa ng bitis si Jesus, at pinulis na lamin ni Kingwang na, sinalingalgal ng panglo, kikabilugan na batin. O ning Judas Iscariote, ing metong karing alagad ng Jesus, kitang magtaksil kayo, sinabi ng bakit, ibisaling at lungtalan at napapigpila, iting pabangalo, at ibamyana ka, dengan liin ka rin pakakalun. Sinabi ni yung muling niyang palasakin ka rin pakakalun. Ngunit muling papanakoy, yan ikasareron ka, at bumubig niya ka rin sa labing inatana, o nga ng Jesus. Bakit naman, paborin niyang damtana iti para kingadoning ka na pong pangakagkot. Kaya bayo na kabang panahon, ting pakakalulu, o ning kabang panahon, ing kaya bayo ko. Santa Maria Betania, at siyang pamanyese na rin pamilya Edralin. Ting makatuki, organisasyon, para Santa Maria de Betania, Yapiting San Vicente Ferrer Chapel Community, Catholic Women's League, Santo Cristo Chapel Community, San Pablo Chapel Community, St. Paul Marriage Encounter, Apostleship of Prayer, HRP Music Ministry, and Lectors and Commentators Ministry. Santa Juana de Cusa, tingasawa ng Cusa, metong iyang karing katiwana ng Herodes at Sipas. Metong iyang karing babaeng pepakayapa ng Jesus at ikang Maria Magdalena ang Ponso Santa. Iyo, kabering alimong babaeng teguyan ni Jesus at ning alagad na king karelang pamangailangan, iba't karing sa dilid ang bibandyan at pong kabyayan.
Inyang Domingo ni Pamanyong Lingye, ikit na ang konting aliwang babae, ikila ko ni patong tatakang iputputan ito. Isasawa na di pusa at saking pamanyente na eksatikya David Maribura. At di organisasyon sa katuki, Japanese San Jose Chapel Community, Couples for Christ, El Shaddai Charismatic Community, Life Giver Community, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Ladies of Charity, Children of Mary Immaculate, Daughters of Mary Immaculate, Legion of Mary, and Santo Rosario Chapel Community. Ating mga kaluluwa. Pakilabas kami po. Ilan tayo po dala ng karo. Patras po ka naman yung po ako. Ilan tayo dala ng karo. Mga sipit tayo po eh. Sabi po Maya, ilan tayo po dala ng karo na po. Mga sipit tayo po eh. Nabang nanita itang tulang alanangga. Iya pong mga kaluluwa, Iksan Tuwensero ng Bisanman Maragul, Ciudad Angeles, at sa Kimpamanyente na ng Kasalunsungan na Pura Paroko, ang kayang kamarero, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Ating organisasyon ng mga tuki, ating Napo Volunteers Group. Ave, Ave, Ave Maria.
Ngon ka kanin sa blang babay, at manya pa naman kung at siya mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan ni Amen. Yan walang pasibayan Pilato, at sinabi na kayong tao, iarap kete kayo, bayo mabalo, king eri manakit na numang kasalanan kayo. Bako Maria, ibnu kating grasya, ibinungan tsukema, muan pa kayo sa blang babay, at manya pa naman kung at siya mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan ni Amen.